Magandang araw po sa lahat-lahat po, sa mga OFW po, sa lahat-lahat po Luzon, Visayas, Mindanao. Binabati ko po ang mga OFW, lahat po ng mga OFW. Sana po pakisuportahan niyo po ang aking YouTube channel, Edwin E. Paraiso Vlog. Maraming salamat po. Ayan, napakaganda ng ating dagat ngayon. Sa panahon na ito ng administrasyon ng ating Pangulong Duterte. Ayan, sa kabilang ano. Ayan, daming namamasyal dito. Iba-ibang mga lugar. Mga nagpupunta rito sa area na to. Meron pang nakaupo, may nadala ng payong. Ayan. Ayan. Yan ang ating mga kababayan na namamasyal dito sa ating Dolomite White Sand sa Manila Bay. Sir, hanggang ano oras to dito? 6 po. Simula umaga 7. 7 hanggang araw-araw na ito. Hanggang Monday po, bukas pa. Tuesday wala sarado. Okay, salamat sir. Salamat. Muna ako doon. Thank you. Natin alam, baka mga Merkulis bukas. Okay, salamat po. Ayan, ito po yung ating mandirigma na naglilinis po sa ating Manila Bay. Nanay, kumusta po kayo? Okay lang po. Oh, araw-araw po kayo naglinis dito? Opo. Mabuti naman po. Para volunteer lang kami dito. Paalala lang po Huwag po tayong magkakalat. Ganun po ba? Sa loob. Kasama po si nanay ito. Basura po na. Kasama. Po kami. Meron po tayo. Ano kami ng DNR? Opo. Pero Ranger. Pero Ranger me. Pero volunteer lang kami. Doon kami sa Basico. Sa Basico po talaga kayo. Opo. Sige po. Salamat po. Kayo po nanay, kumusta kayo? Okay naman po. Ano po pangalan nyo? Mary Ginod Tuhan po. Kayo po. Marites Roja po. Okay, thank you po. Salamat. Be. Shout out. Jimenez, Misamis Occidental. BBM. Palagda sir, palagda. General Aguinaldo, Violet Cavite. Yun. Las Peñas. Gregorio Pagli, Valiente. Ano pangalan sir? Ano pangalan mo? Yabagis Vlog sir. Hot Mix Vlog TV and Papa Bean TV. Bakit si Bongbong Marcos mga sir? Yan si Papa Ben. TV. Yan si Papa Ben. Like and share na lang po sir ha. So yan guys, kanina natanong natin yung ating mga volunteer na naglilinis dito sa ating Manila Bay. Ayan. Ang sisipag po nila naglilinis dito. Araw-araw po sila naglilinis dito sa area na ito. Sa Dolomite White Sand. Ito sa ating Manila Bay. Ayan sila naglilinis ng ating Manila Bay. Sir, araw-araw po ito naglilinis. Oh yes sir. Continue Kumusta po kayo sir? Kumusta po? Okay. Okay. Napalinis po sa ating mga Estero Ranger. Opo, nasisipag nga po eh. Na Estero Ranger natin. Sila po nagme-maintain. Nanay, kumusta po kayo? Masisipag nyo po, naglilinis. Araw-araw kayo naglilinis dito. May tao pala sa likod. Ayan, naglilinis sila. Ayan. Ating mga volunteer.
sila mga kababayan, ang ating mga volunteer naglilinis dito. Yung aking idol na si Jawo Motovlog, kung nakapasyal dito. Ako naman idol Jawo, si Edwin Paraiso po. Ako naman yung nandito sa ating Manila Bay. Sumilip din ako sa ating Dolomite White Sand. Meron tayong MMDA dito. Yan, ating mga naglilinis yan. Yan sila, yan sila. Yan sila si nanay, sila ate. Yan. Napakadami mga vlogger dito. Mga aking mga kaibigan ng vlogger. Kami mga vlogger dito. Tapos iba't ibang mga lugar na namamasyal dito. Namamasyal dito sa ating Dolomite White Sand sa Manila Bay. Yan siya yun. Kanya-kanyang picture ang ating mga vlogger yun. Dami mga vlogger natin. Nagsasurvey lang po. Survey lang po sila. Survey. Yan sila. Survey sila kung sino ang kanilang iboboto sa darating na 2022. Yan ang ating karagatan. Ang ganda ng ating dagat. Nalinis na ito dito. Dadaanan. May mga isda siya. Oh. Mga maliliit. Problema lang, napatalik kasi Marcos, hindi naman napatunayan ng mga sumunod 30 years na. Yan yung ating kababayan. So, napatunayan na natin by history, Sorby. karanasan natin. Hindi yung mga nakasulat, hindi yung mga sinasabi, yung personal nating karanasan. Tama. No, doon natin nalaman na mas maganda yung panahon ni Marcos kaysa yung mga sumunod na mga presidente. Kaya it's about time na ibalik natin yung Marcos. Nutriban. Batang Nutriban? Batang Nutriban ka ba, sir? Medyo. Kaya nga lusog ko eh. Sir, palayaw niyo po, sir. Palayaw po. Brent po, Brent. Yan, maraming salamat kay Sir Brent na nag-share ng konting kaalaman na meron siya. Okay, So, salamat. next time na yung buo. Okay. Salamat. Thank you. Okay. Konting interview lang sa mga ating mga vlogger. Mga pangalawa si Undecided. Pakiusap lang. Distansya naman kayo. Distansya daw. Okay. Ayo ba tatanungin ko, sino ba presidente? Yung ating mga vlogger. Kanya-kanya ng sorbi. Ayan. Yan sila ang ating mga kababayan. Ng iba't ibang lugar pa po ito na namamasyal. Yan, iba, masaya. Nasa ating karagatan sa gilid ng dagat. Ang linaw ng ating dagat. Yan o yung ating dagat. Napakalinaw siya. Ganda ng mga bato niya. Puting-puti ang kanyang mga bato. Dolomite white gravel. Bato ito. Kaya gravel. White gravel. Sun, buhangin yun. White sun. Yan.
So guys, maraming salamat po sa mga viewers, sa ating mga viewers. Sana po paki-suportahan niyo po yung aking channel para mas marami po pa po tayong pwedeng matulungan. Sana po masuportahan po natin yung aking channel, Edwin A. Paraiso Vlog. So guys, maraming salamat sa lahat po ng mga viewers, sa mga nanonood sa atin. Okay guys, God bless at mag-ingat po kayo palagi. Salamat, bye bye.